Ang init! Ramdam mo yon. Ramdam ko rin yun. Paano ba naman kasi? Natapat pa ng summer itong pandemic at hindi tuloy tayo makalabas. Pero okay lang yun. Safety ang pinakamahalaga sa lahat. And speaking of safety, your car needs to beat the heat. At ito ang mahalagang tips on how to help your vroom vroom stay pogi and stay healthy ngayong summer heat. Ang tindi ng init ngayon ay susukat sa pasensya mo at sa pasensya ng kotse mo, by the way, ay gawa sa bakal. Kaya bago pa tayo mag-beast mode pareho, let me share you some tips na pwede mo i-consider. Una, make sure na ang battery na gamit mo ay tested sa pangmainitang panahon. Yung kayang makipaglaban sa init ng nagliliyab na araw sa tanghali. Pwede mong i-check kung may nabubuong corrosive buildup sa battery terminals at cable clamps para sure tayo na kapit ito sa baterya. Next, kung kaya mong uminom ng malamig na tubig or shake or whatever, isipin mo na ang sasakyan mo ay may laman loob din at kailangan din itong maging cool, kaya make sure na periodically ay nafa-flush mo ang iyong coolant at napapalitan ng bago. Ang mga langis at iba pang fluids ay nakakatulong sa makina upang ma-maintain ang temperatura nito at hindi makasira sa iba pang components, kaya make sure na nasa tamang level ito all the time. Be prepared! Pagkatapos ng lockdown at handa ka ng bumiyahe, make sure na hindi ka mawawala ng emergency kits na maaari mong maging first responder sakaling, huwag naman sana, magpabebe ang sasakyan mo sa kalye. Yeah. Kapag usapang emergency kits, number 1 dyan ang Blade.ph at maaari mo itong orderin online 24/7. Tandaan, hindi tayo sure na palaging smooth ang takbo ng sasakyan natin. Kaya palaging i-check ang langis, coolant at iba pang fluid para ready ang vroom vroom sa summer na talaga namang Bla-de-Boom. For more information, visit our website and shop online at Blade.ph. Blade Auto Center. It's Blade. It's better.